Yan. Pupunta kami sa baba. Manood tayo ng practice ng mga kapwa nating kasamahan. Ayan guys, nandito na tayo sa pagpraktisan. Tayo ay manood sa kanila at tingnan natin ang galing nila sa pagkanta. Talagang sadya namang magaling ang mga ito. Hindi talaga papatalo ang mga ito sa kantahan. Oh, ayan guys. Talagang sadyang tingnan nyo naman guys kung gaano sila kagaling. Talagang bigay todo sa kanilang pagkakanta. Oh, tingnan nyo mga kapobre. Oh, tingnan nyo. Op, ayan na. Ayan na, ayan na. Op, talaga naman galing talaga nila sumayaw. May sayaw na, may kanta pa. Oh, sige, yuko. Yan. Sige pa. Isa pa. Ayan. Oh. Tingnan nyo guys ha. Practice pa lang yan guys. Pero abangan ninyo guys ang final sa November 7 guys. Talagang sadyang napagagaling mga ito. Hindi pa patalo. Kahit na ilaban natin ito sa competition talagang hindi talaga ito papatalo. Ayan guys. Oh. Oh, ano ka yan? Sige, yuko. Ala. Yuko mo pa. Ayan. Sobrang galing Oh. Oh, parang nag-ano lang ng Ginagawa ganito. ng ulan. Oh, ayan na si Libre. Oh. Ala. Ano ba yung ginagawa mo, Libre? Ayan na. Oh, yan. Sige, yuko. Yuko mo na, yuko. Yuko. Yan. Yan. Allah. Ang galing Oh. Ayan guys, nakita naman ninyo kung gano'n sila takapit Leopard. sa kanilang performance. Allah. Si Leopard. Oh. Oh ba? Ang gagaling nila. Talagang Oh. Yan. Ayan. Yan sila. Ayan. Oh, isa pa daw guys. Isa pa daw. Isa pa daw guys. At Oh, ayan na guys. Oh. Oh. Tango, tango, tango. Ayan, si Libre. Oh, sige. Banat. Banat ano? Ayan. Talagang, oh, sige. Todo. Todo mo. Allah. Banat. Aba. Ang galing. Oh. Sige. Op. Yan. Ayan na, ayan na, ayan na. Ang galing nila talaga guys. Talagang sa practice pala talagang sadyang todo na. Talagang magagaling ang mga ito. Yan ay hindi talaga ito papatalo. Oh, ano kang ginagawa mo dyan, Libre? Oh, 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 ano ka? Aba, aba, sinundot pa. Aba, sinundot pa ulit. Allah, talaga naman. Talagang magaling talaga ito si Libre na to. Bob? Ayan na, ayan na. Oh, ano ka? Ano kang ginagawa niyan? Oh, sundutin na naman yan. Oh, oh. Tignan mo. Oh, magaling ito sumundot sundutin yung kasama niya Oh, oh. Oh. Wala, kalokohan talaga ito. Talagang magaling talaga sumundot. Oh, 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 oh. Talaga. Oh, ayan na naman. Ayan na naman, ayan na naman. Ayan na naman. Oh. Aba. Oh, ayan na naman. Susundutin na naman. Oh. Ba, sundot. Oh, sundot.
Oh. Aba, kaya susunod din eh. Oh. Oh. Sundot din. Ah. Sundot din. Talon eh. Oh. Galing talaga mga ito guys. Hindi talaga ito papatalo. Oh. Ayan guys. Nakita naman natin kung gaano sila kagaling. Oba. Ha. Ayan guys. Abangan natin sa final. Ito ay ipapalabas sa November 7.